Alright, so what's up subscribers? Welcome back to the channel. So after months or years of contemplating, I have a proper box or packaging for our products. So masaya lang ako. Hindi mo ito sa face ko. Tears of joy. Anyway, so bale masaya ako kasi kahit paunti-unti na tutupad yung mga pangarap ko sa buhay. So, this is our first packaging. Tapos, ito yung gagamitin natin for our leather play buttons na orders ninyo. So, first of all, thank you to our friend Adam Bueno. Siya yung gumawa ng logo ko. Simple lang kasi mas okay pag simple lang, di ba? So, first, ano ko lang is I would like to say thank you to my wife, Let Vargas. So, to my family, syempre. Tapos, sobrang thank you din to sa isa sa pinakaunang tao na nagtiwala sa akin. Yung pinakaunang bumili ng product ko, si Aji Rarangol o Jen Bauhaus. Parang ano siya parang bar sa Cubao Expo. So, if napunta ka na doon or if ever may plano kang pumunta, check out their art studio. Tapos meron din nag-o-offer din sila ng food, masarap na foods nila. And ayun, go check them out. Bale, ayun, kaya ako special mention si Aji kasi yung pinakaunang product na nilabas ko or the tote bag na unang nagawa ko for a client is siya yung bumili. So, Aji, sobrang salamat. Na gusto ko lang magpasalamat sa'yo kasi eto na, may box na ako na maayos. Naalala ko kasi dati yung lalagyan ko, if tama yung pagkaalala ko, nakalagay lang yun sa eco bag. Yung tote bag nakalagay sa eco bag. Yun, I hope you look forward for more videos. And again, this is Paul Bonin Vargas of Zebian Manila, and thank you for watching. Please don't forget to click the like, subscribe, and syempre comment down below, and do check our videos and subscribe button. Okay? Salamat and Diyos mabalos.